Yan, hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Hello, magandang araw po. May hapon sir. Karon sa itong pamati karon. Okay, sakit ko ito. Ah, Kini yo ako diri mo. Dapi-dapi sa kanina, dapi-dapi. Kala ang piang guni, pidapi. Oh. Kaya piang ba. Sakit lang, dili ngol-ngol. Sakit. Nangul gamay. Sakit, ngol-ngol. Sa pagyon. Ginamay pan. Ha? Kini piang so na yan ayo na ko din pan. Balik na po. Lubag mo tumo. Ya, nabikit pag lakaw ba. Oo. Anduha o sara? Kini sara. Kaning wala. Hindi mo mi katay kasi nagpika. Sakit pong tuhod. Sa pagyon. Anang kini ang kini na ko ni pa sakit niyo. Sakit pong paa. Dilagay tinodon. Ay lang ito na kay kada bitaw ano pasigyo sakita kay put na ni kung ipagalis. Pero wala na ka nagabasa karon. Wala din ako. Pero sa una nagabasa juga. Buntar ko maligo sa una. Nga. Karon buntar ko maligo karon sa Oh, una. maligo. Maligo mo gabi di ka to. Ayo okay. Manang anam-anam na sa pero dili gid sa kay malagaan mo gud may makuan. Dili ka maligo sa unang buntag. Sabi ka. Buntar kaduha maligo buntar. Kaduha maligo. Ila may kay katulog. Ay, kato ko hato. Hagot. Ano daw kay panuhot to bitag na. Mao lagi po sige. Likod na to. Okay ra. Okay man likod. Nay gamay. Nay ginagmay Kini gamay. pati kini pa. Ay lagay ko. Wala mangalay. Ay gamay. Nay gamay ngalay. Ganun naglaylay. O maglaylay baka mo. Tungod pa sa kanila sa diabetes. Kasi kung yung tambal, Pero suga ka na nagainom pa ka. Kanang soft drinks. awa na. Kape. Kape gamay nagpalag sa. May mo nang idot. Tubig daghan tubig. Oh, tulad Kaya mainom ka, katong ka na buntag, imo to gituman to. No. Katong gagaan mo isa ka buong lamisito na. Awa ko ka. Akala ko pugal pero Kung makalugar ka, butang isa ka buok. nabuntag. Kanang inig, mata naman no, di ba mga piya matata. Hindi pa ako nga pera ino sa tubig. Malikam mong gam, malikam mong gam. Bigam Yung pigay, isa ka buok. Anak, sige. Ana lang gud. Kita Sige, terus. tanawa mga og dili unyang gabi ugma. Hmm. Ugma nanane, atong ipos unahon tani mo ha, charo di kita ni mo ni. Sige, 3 de Mayo to no? Bisa di mayo. Ayan guys, shout out sa taga 3 de Mayo, Digos City. Hello sa taga 3 de Mayo, Eric Hilot ni guys. Nasa sa diri atong tabangan, no. Ako ano nang ginisuki na niya. Wa gyud sa kita sa video karon makita na ni Charo kita ni. Atong tabangan nga mamaayo no nga siyempre inabanan sa pagkampo sa Ginoo. Tanan nga miduol diri maningkamot ang mamaayo. No? Siyempre uban sa atong pagsalud sa pagkampo sa Ginoo. So, shout out sa taga 3 de Mayo, Digos City. Ayan, hello sa inyo ha. Of course, mga suki nako, shout out ako tangang suki nako sa Digos City, Davao del Sur, Mindanao. Akong mga suki, hello sa inyo ha. Kumusta na mo? Ay kalimos mga bawal ha. Sa ko ang mga viewers outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel guys. Vietnam, Thailand, Laos, Saudi Arabia, Japan, Malaysia, United States, India, Indonesia. Thank you so much for watching my YouTube channel guys. Thank you so much. Subscribe my channel, like, comment, and share. Thank you so much. And of course, siyempre Pilipinas, maraming salamat. Buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, Cebu, maraming salamat. O sa lahat ng OFW, maraming salamat sa suporta sa mga guys. Kung karoon lang ka nakakita ng channel, ng video, kung may legal tradition Elliot, please subscribe, like, and share, and comment po. Maraming salamat. Sa nag-comment sa ko may location, address na ko, o kung pag-asa ko, taga Digos City ko, Barangay Sunungan, Paris Street, Rabina, Compound, Purok Manga, Digos City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, Philippines, siyempre. Ayan, kung ganaan mo mag-friends ako, doon ako Facebook, Eric Hilot ang Binisaya, o ang Eric Hilot ang traditional. So ayan guys, mag-hilot ako guys. Shout out po sa lahat ng mga taga 3 de Mayo, Digos City, Davao del Sur. Love you guys. Okay, ito sir. Adyo ko sa park na gidong dito nga. Oh, Magbuto ko ng ugat at alam ko ng hilot ko sa ng hilot ito. oo. Didig mo sa sunod ang pan. Bo. At park. Dali nga park? Hindi ito. Oo, ba? Hindi ako. Si Kusot, niluta to. May isa ka kamay sir.
Up, ya, terus ako kamay. Ya, baga, up. Terus ba kamay lang yun. Kani. Buko ka hiring da? Oh, kering. Wala. Kering, wala ka budulot ko. Kuliah berbulan. Apa sa istorya ra ba yun? Tinoo ra ba gila? Nasa istorya. And guys, magsugod akong kilo guys. Please subscribe po my channel. Please po. Love you guys. Hindi pamiran na kayo. Ah, ha? Hindi pamiran, pamiran. Ah. Ngol-ngol? Wala, ang pinang nila. Sa 18 ka naman. Kaya, iwalo 18. Nanti babae ko ng bilog niya. Kung masakit eh, saan siya? Anong? Saan mo ito? Ha? Sudlan oh? Kung babae ko, bibilitan mo ito eh. Oh. Ang sabi siya? O sa may nakabutang dito? Kasi katong ikulam. Oh, katawid ko lang. Kita deh ka? Ba't hindi mo masakit kung bilitan mo ito eh? Lalo. Parang mo to. Sudlan, sulod. Yan, yan na. Oh, ayun. Kaya ko dito ni parang. Hindi barang. Hindi na barang yung mga. Kuhaan yun na yung mga. Sa katugihan yun na mo. Tugihan ba? Man, maligo. May masa, hakbat, unas, ligo. Sigo, hubog mo. Sigo, kaya hubog. Ito to, kaya pilit na nawas. Lang, nabi tayo mo tabang. Ito po, buhay, buko, parang kubo. Sakitan mo, kaya paa. Kita mo. Ha? Ano? Sudah di pangan, sir? Yung kadyo, gano'n. Yukadjuk? Oh, ito, ang malaki na. Siyempre sa Australiano niya. Dari ang Canadian. Australia ba? Australia mo itong kasawa ni Taswood. Australiano, Taswood. Katong yan na Dres Balay, Canadian. Ano ito Canadian. Dapat ang hapol. Oh, nagkalap sa kapon, taga Canada. Ano po dito, taga Japan. Napahilot, di taga Japan, yan lang dito rin. Yan lang pahilot, di magkalakaw. Maligo man bago matulog. Ikaw.
Oo. Ya, uli na ito. Japan, Japan. Lakaw na. Uli na. Wala nagdaman ka. Ha? Ang problema dako kay Ilya. Dako Ito lang. Napatanggan ba? Gardens ano to? Dako daw. Naka-observe mo nito. Hindi ka natutukas na. Anak. Ang kaya dia sa una daw, nasunog likod. Itusa. Ano nga ilit ang kaya likod. Kalayo na deh. Kalayo na itusa.
masal. Ha? Hilot-hilot masal. Ang hilot lang po, kuan magulo siya. Kanang art of, ano sa nana siya meaning. Pero dili na siya lahi ang massage. Ay, masal. Lahi dili siya. Naanay meaning ang hilot, ang dili siya. Kanang isa ka tradition nga meaning na siya nga art na siya ang tawag na niya. Ancient na siya nga kinuha. Ang massage mo good modern. Wala biya massage sa una no. Hilot biya. Sabi na bukid. Hilot na, di ba? Wala may hospital. Ang bukid. Hilot rin na. Mananabang, di ba? Mananabang. Pwede mga lang sa orang hospitalize. Mananabang lang. Karon, naman pwede. Social naman kaya. Kada panganak, sasarian na yan. Hindi naman namutong. Oh, pwede, natin 100. Wala man na sa una, boss. Utong yun. Karon, di naman mutong, no? Ha? Muli, nagkakita mo na 100 ron, o di ka mutong, 100.